up mga ka-amigos? What's up mga ka-amigos? What's up mga ka-amigos? What's up, mga kaibigan? What's up mga kamigos? Ito naman po tayo for another mukbang challenge. Today, we prepared chicken curry. Sa lahat pong gusto manood ng aking pagluto nitong chicken curry, manood kayo sa live ko. Nandun yun sa playlist. Kaya kain na tayo mga kamigos. Pero bago ang lahat, let's pray. Lord, maraming salamat o God sa pagkain na hinanda. Pakalinisan, magaling kalakasan ng aming katawan, Lord God. In Jesus' name. Amen. Tara, kain tayo mga amigos. Dami sili. Chicken curry. Mga kamigos, meron pala tayong dessert. Cake with leche plan. Nasubo ng chicken curry para sa inyo. But masarap. Liog ba? Liog. Oh. Patong sili. Siyempre, hindi mawawala. Alam na. Heart. Sarap ang Coca-Cola.
Langoy. Meron tayong dessert dito. Masarap. Kulang coke ah. Tama na. Ang. Ito. Walang dessert. Up. Ayan mga kamigos, tapos na naman tayo for another mukbang challenge. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood at nagsuporta sa ating channel. Sa mga bago po dyan, please don't forget to like, share, comment, and subscribe sa ating YouTube channel. Sana po na-enjoy po kayo sa ngayong gabi at kumain rin po kayo. Keep safe po sa lahat. Maraming salamat. Paalam!